Kapudibi, today kakain po tayo ng lechon paksiw. Ang drinks natin, tubig. Mga Kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga Kapudibi, malinis sa kami namin mga taki kapampangan. Mga tana po. O, kumanta Happy na New po. Year Happy and New Year. Happy Three Kings na Yes, rin happy po. Three Kings po. Cheers. Yes. Ayan. Three Kings na naman yung hinihintay natin. Sa ano na? January 6. January. Ayan yung lechon paksiw natin. Yan ang natira natin ng New Year. Ginawa natin siyang lechon paksiw. Yes. Gusto ko yung balat sana ba? Ito. Tingnan mo ba? Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Hmm. Kumusta yung New Year niyo? Sa amin may tubig. Ang lakas pa ng ulan. Oo nga, no? Umulan, tapos high tide. Pero okay lang. Nag-enjoy naman tayo sa loob ng bahay. Wala. Kaya walang palaro. Sa amin No. meron. Wala. Ganyan lang luto yung lechon kapag may tira, no? Paksiw, sigang. Kahapon, sinigang namin ba? Hmm. Siguradong maraming laman yung ref ninyo niyan. Mga tarang-tarang ulam noong New Year. Pinapainit na lang. Kami marami din laman. Yelo. Yelo. Sarap. Yan nga masarap eh, pagkatapos ng occasion, tapos doon mo hinahanap yung mga pagkain noong New Year na ba? Sarap, masarap. Sarap na. Sarap.
sibuyas pa. Siyempre, batiin natin na happy birthday sila. Kuya JR, tsaka si Jonas Bastet. Ayan, happy birthday. Bakit? Happy birthday, Clark. Happy birthday, Parts. Juan de la Cruz. Tama? One- One doble. One double tres. Tres. Ayan, si Parts. Dala ko. Shoutout, Parts. Sa ano yun? Kaya ko kamartin yun. Nasa ano siya, Canada. And siyempre, Jonas, sa Duran. Happy birthday. Yung ano yung pinipala niya. Ayun ba yun? Coco Martin, Mandela Cruz. At sa kapatid ko, si Bong, birthday niya bukas. Four. 4. Ito balat. Yun na to. Konti muna yung kinakain namin ngayon kasi exercise muna yan. Susunod na yung marami. Nag-aano pa kasi kami ngayon. Fasting! Ay, fasting! Fasting na. Fasting. Hindi niya ba ma? Lumaki na kasi yung mga chan namin eh. Oo. Ang sarap, grabe yan. Kaya sa mga nagtira-tira yung mga ulam dyan, sa rep, ilabas nyo na. Magluto na kayong lechon paksiw. Ayan. At syempre, mas masarap niyan, fruit salad, pupo pandan. Ay. Ayan, salamat tayo sa mga nag-order ng burong isda. Nung ano yung si ma'am no, yung taga-Guagua eh. Shoutout po kaya ka ma'am. Sana nagustuhan niyo po yung burong isda namin. Ayan mga pudipis, agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Happy New Shoutout po Year. sa inyo lahat. Happy New Year and Happy Three Kings Day. Yes, bye-bye. Shoutout.